Repent! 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 For the kingdom of God is at hand. Maghinonsulta mo! Maghinonsulta mo! Tungkol kaya katapusan, hapit na! Nool na! Die! Asa mo die? Die! Na ay tulong ang Ginoo para sa inyo, ha? Sa tanawan pa ng mga igsuon, maghinunsul na ta. Kay sumala sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, na hapit na ang iyang pag-abot. Die! Ganun palang daan, ato ang pamalanungan ang pulong sa Ginoo, na dapat nato siyang tagaan o ikayong garo. So kung dili malisod mga inday, mga guwapa, magaganda mga dilag, kung pwede, sumama kayo sa paglilingkod sa Panginoon natin. Huwag kayo maniwala dyan. Ang pag-repent, ang pag-inulsol, ang pagdawat sa Ginoo, na pinasingkas, o Ginoo natin siyang tagapagligtas sa atong mga pinahuli. Ang pangit ang nandito na ba na to? Walang boys dumadaan. Okay, kung hindi malisod mga igsoon, mag-ampok ta. The three youth decided to repent and be set free. And then there was a man slash a woman who is very curious what they are doing. And he asked, Repent! Sister, Yes, brother? Sila po, mga kapatid natin, sila ang tumanggap sa ating Diyos. ganun mo ba? Oo. So, paano po May panahon pa, maging tulad kapatid. nila? Gusto mo bang tanggapin ang Panginoon? Paano Gusto mo bang magbago may po? katulad nila? Nagarito ang buhay ko. May pagkakataon May ka, pag-asa mo ba kapatid. sa Panginoon? Oo, kung tatanggapin ko siya. Naniwala ko pero hindi ako tanggap ng tao. Kasi alam mo, ang Panginoon, kahit anong ka man, kahit sino ka man, maging sino ka man, tatanggapin ka niya. Pero paano? Paano nga? Paano mo Paano? tanggapin si Lord? Paano kapatid? Madali lang yun. Baka maganda pa ako sa kanya. Madali lang yung kapatid. Mag-inulsul ka, repent, at tanggapin mo ang Panginoon ng iyong buong puso. Sige sister, salamat. Pag-isipan ko muna yung sarili ko. at the pagdesisyon niyang mag-repent, he was experienced freedom. He was being baptized in the water in the name of Jesus Christ and received the Holy Spirit. The old has gone and the new has come. He is now a new creation in Christ. Lugar na to? Kasi dahil sa inyo, nagbago ang buhay. Dahil kayo ay namin ng Panginoon. Nandito ang Panginoon, kayo ay tinuruan ng Scripture, the Word of God. Tapos kayo, nakita ko kayo na nagbago ang buhay nyo. Ganun pala sa Panginoon. Kaya, ito na ko ngayon. Nag-spread na rin ang Word of God. So, salamat sa lugar na to ay nakita tayo. Sana ay stand up tayo. And keep going sa Panginoon. Patuloy natin mga kapatid hanggang sa dulo na walang hanggan. Salamat mga kapatid! He started fellowship with the other believers, and when he went home, the persecution started with his friend.
Kita! Grabe naman yan. Tuba. Papilas na sabi dito. Tuba! Brad, ito. Ano ba? Ito na ako. Galing kayo dyan sa buhay na ganyan. Ako nga eh. Maraming dami ako noon, pero ngayon, hindi na. Ano ba nangyari sa'yo, pare? Ano na ako? Pare, Nasiraan ka na yata ng bike, pare. ang sabi ko sa'yo, pare, bitawan natin yan, ganyan bagay. Bitawan! Tayo Bitawan na eh! Naging mong service sa Panginoon. Mag-service yung mag-isang sarap ng Panginoon na yan! Hindi ka paniniwala. Pagkasal ka. Pagdasal mo sa sarili mo! Pagdasal mo! Pagdasal mo bago ka habang hindi pa naubos ang tuba! Adios, Palinoy! Hasta la vista! Bye! Ano And naman when yan? he came back home, Ano naman yan? Kahoy. Pinto siya! Pinto. Pinto. Hindi pagkain, hindi ka para kay tatay. Nakita mo si tatay. Lumayas ka, wala kang silbi sa mga bahay mo. Lumayas ka! Layas! Ang ganda na pinto. he felt discouraged and asked him back. Ang ating buhay, Lord. Ito ba yung buhay na sinasabi mo, Lord, na may pagbabago, Lord? Ito ba yung Tad pala buhay, Lord, ito. na sinabi mo na magandang buhay kapag ako ay sumusunod sa iyo, Lord? Bakit nagkaganito ang buhay ngayon, Lord? Nandito na ako sa iyo, Lord. Nag-serve na ako sa iyo, bakit ito pa rin yung naranasan ko sa buhay ngayon, Lord? Huwag na, Lord, hindi na ako nagbago kung ganito pa rin ang buhay ko ngayon, Lord. Lord, sana tulungan mo ako. Tumuko ka sa buhay ko, Lord. Salamat po, Panginoon. Ang langis ko, sana dunay maglubos, isa ng mga pag-antos, pagsuntasan, hiragi ako ang magkalipay, sana dunay pagsulay, huwag ka malito, ang pangalo, ilimat ko, ay nakasayo na ang Diyos na niyakan nato. Tayo miso, o mundo ang Kristo, sa ligang na doon, libo sa dalang Espiritu, kami ato karoon, sa umahapon, karoon siyang magapan, ay pagkausa, karoon mabatay, para kaniya, siguro. And then the pastoral dito, Padayon igsuon, unsa man ang mahitabo sa imong kinabuhi. Ayaw hinumdumi ang mga kaguol. Hinuon, padayon. Stand firm and keep going. tayo igsoon, Korean Kristo, sa ligang na doon, libot sa dalang Espiritu, kami ato karoon, sa umaabot, karoon siyang magapan, ay pagkausa, mabuhi mapatay, pagkiniya, kinabuhi ka, siguruhan. Ay, salamat. Dahil lang pala. Yan tapos